Good morning mga moms! It's Sunday night at syempre, sino ka dyan? Janice de Belen na may pagka Jake Cyrus ay yung outfit at hairdo. So ngayon Sunday po mga moms ay naisipan namin gumala kasama ng ating mga Bex! Yesterday, kaya naman samahan ninyo ako kung saan kami mapapadpad today. Oo, dahil ganyan ang outfitan natin, hindi ko rin mawari kung bakit. Kaya nagpa-long dress tayo for today's video. Ayan, nauna na nga ibang social chemist ko sila Brenda dun sa aming venue na pupuntahan ngayon. So, paalam muna tayo sa ating constituents. Sumasabit na yung aking outfit. Kasi nga, napakahaba. Sana all mahaba. Diba? Thank you so much, Mama Jane, for my dress. Ayan, sa aking napakagandang dress at outfit. At ngayon naman po ay sasakay na tayo ng dulog. Nang habal-habal kasi wala palang dulog na available. So ako yung nakahiwalay at si Amanda kasama si J. Ford mula naman sa kabilang dulog. Ayan, so back ride tayo habang naka-backless ang baklang to. Diba? Ayan, for only 20 pesos makakarating ka na dun sa pupuntahan mo. Wearing that long dress outfit. Abangan ninyo kung ano mga magagarating eksena mamaya doon sa aming pupuntahan. Kasi it's Sunday at Family Day. Diba? Presko. At ito nga yung mala Siargao na daanan ng barangay nila Brenda. Diba? Sa Riverside 2, Solana, Hasaan, Misamis Oriental. Ayan. At mula ka sa di inaasahang pangyayari, ayan, palabas na kami sa kanto ng Riverside 2. Nagtrama sa kanto ng Springview, going to the highway, ay bigla po akong nasiraan. Marahil na rin dahil sa bigat ko. Tingnan mo naman, likod parang tadtaran na po. Sangkala na ang peg. Ay, nako ma'am, shit. Bakit ko ba kasi naisipan pang suotin yung outfit na to? So, nawalan ng gas yung motor na yan. Kaya lilipat tayo ng masasakyan. Nakakaloka. Akala ko pa naman prepared na ang lahat. So, para sa ganun makaligo na tayo. Parang sila. Baba na tayo. Lakaw naman, lakaw na. Wala! Diba? Malakaw ng gabi, diba? Huy! Basurera pala. Hi! Uy! Happy birthday! Ano? Taas ang tubig? Uy! Ang saya ng beach party na ito mga bin! Taas ang tubig ba? Wala na record kasi. So, ito na nga. Mormonisas tayo. Kailangan ito. Hindi ko naman kalagi nito nakatama. Dahil taas ang tubig. Uy! May bagyo ba? Wala ka naman na. Panligo na po tayo. Ay, naglublob na kayo. Taas ang tubig. Let's go! Stop. Halika na! Batak! Batak pala! Batak!
At syempre mga moms, hindi mawawala ang food trip kapag nasa dagat ka. Ayan, so meron tayong pamangga. So may mga naglalako kanino ng mangga at lakyaw na namin. Halos lahat ng kanyang paninda kaya naman tikman na natin siya. Ayan, o diba? Parang napunit na bigla yung aking mukha. Kaya yan, mag-food trip muna tayo, nguya-nguya muna bago tayo lumubog sa dagat para mas fresh and salty. Ganun! Dagat, ano na dito? Kasi 20 pesos yung entrance, mas malapit ka lang, di ba? Sa Manila, kailangan pa lang dito ng Batangas, ng or Cavite, or Laguna, papakot ka. Saan ka galing? Kumain, Baliwan Court. Ha? Live ang siya galing. Habang kumakain. Ala pa, ala. Bakit? Bago makaragyan to. Sabi niya, sutod ba yun? Nahuyang. Hi! Just... Bili ko maligo lang kay Mando kung may tibigay tayo sa sabat. Oh my God! Ay! Hindi ko bata ko yun. Bata ko. Magkaralan ka. Alis kayo siya. Okay na ka siya mo. Picture mo na ako ka. Bakit naka 1 point ano? Tataway tayo, wala ta ang may balod ah. Go! Ay, kanang may dagat. Yan na, 1, 2, 3. Sige, ayan. Ay, takot. Cheers, Magic. Cheers. Hindi lang. Kaya ito ibang ayaw. Ka na malakas. Kaya na makain ng pizza. Ay, tama ang kamera. Mga CCTV. Wala pa. Ayun na. Okay, cut, direct, cut. Mga cameraman, okay, cut. Cut, next scene. Next. Pakiretouch yung artist. Yung leading man, ay. Ay, hindi ko gusto yung background. Turn ka lang.